Naman na. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng spicy adobo sa gata. At meron tayo ditong extra sarsa and drinks natin, tubig. Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. At siyempre, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Maris Millares. Ayan. Adobo sa gata daw po. Ayan, ano pong request niyo, Ma'am? Maganta na po. Minsan ako si Kendall. Maranap na ako. Balo may naman maranap tayo. Ako tumawag. Tapos ito yung sarsa. Okay. Yaman. Making. Nasubo na tayo. Okay. Sa akin chicken, tapos rice. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mahanta na po. Naman na. Banget.
Sarap. Kanyang pangaluto niya. Gata ng gata. Mga kapudi, sa lahat po ng nagbe-birthday ng August. Happy birthday! Greet mo lang. Siyempre, birthday ni Madam. Yeah, sa August 2. Di ba meron ka ka-birthday? Sa tatay. Hindi, sa mga viewers natin. Ate ko ka-birthday. Ay, oo, sa mga ka-birthday ko dyan. Happy birthday. Si tatay, happy birthday, tatay. Sa lahat ng kambal. Sa alaga ko, si Dale. Birthday niya rin. Kailan? August 10. Tapos, piyesta sa San Agustin. Kailan? August 28. August 3. Piyesta sa Bulaon. Oh? Balo kung balo. Nakabisa. Ay, salamat. Ang sarap. Sarap pagkakaluto. Kahit yung sarsa lang niya, panalo na. Ulam, sabaw pa lang, ulam na talaga. Ayan, kailangan ko pong bilisan kasi ang dami natin shoutout. Ayan. Shoutout po kila Sias Zoe Cyrene. Ayan, sabi po ni Chelin Meliares. Ayan, pinapashout niyo po ng mga anak. Shoutout sa inyo lahat. And shoutout daw po kina Ray Ryan, Respino Remis, Bebong Ratser, Arvin Carreon, at sa mga kasamang Visaya Aklan Chapter. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. And happy birthday po kay John Kaiser sa August 10. Yan. John Kaiser Manalili. Happy birthday po sa iyo. Happy birthday po. And Rhea Rebato, shoutout daw po sa asawa niya na sobrang bait at sobrang sipag daw. Si Jolito Dakles from Bulacan. Bira lang yung lalaking ganyan, masipag. Shoutout sa iyo. Jolito Dakles, pinapabati ka po ni Rhea Rebato. Ex-guardia, Jolito. And Janet Liwanag, Juliet Tamayo, shoutout daw po kina Vanessa Tolentino, Glenn Zamora, Cherry Tolentino, Itoharan Noel Zamora. Ayan, shoutout po, sabi ni Juliet Tamayo. Ayan, shoutout po. At kay Annalyn Cube, from Sinabakan, Zambales. And happy birthday po kay kay Cherry. Ayan, sa July 29. Ayan. Belated happy birthday po, Ma'am Cherry. And Lita Manyo, Irene Sabas from Kuwait, Maria Vlog 9751 from Miami, Florida, USA. Ayan.
Ma'am Maria Chiclag, Cristina Briones, and Buena Fe and family. Ayan, shoutout po Briones and Buena Fe family. Eliza Milaxi, ayan, birthday din niya sa August 3. Yan. Happy From birthday. Hemet, California. Yan. From Mamita Milaxi. Happy birthday po. Happy birthday sa'yo. And shoutout po kay Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda. Shoutout po kay Kayuken. And so, Siopaw, Baby Allison, Catherine Bugoy, at sa inaanak ko. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Try nyo na po, masarap. Adobo, tapos nilagyan lang siya ng gata. Napakasarap po talaga. Promise. Magugustuhan po ng mga anak nyo. Patum ako eh. Tingnan ni Jaggy. Jackie ba yan? Jaggy. Kaya makapudibis agi sa may pamahan mi. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you. Mwah.